And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naging kabit ako ng ex ko. Pati ng pinsan niya. Hi DJ Rocky. Madalas nakikinig ako sa programa mo. And this time, kwento ko naman. Itago mo ko sa pangalang Alexa. And this is my secret file. Year 2020. Nakilala ko si Excel. Nakilala ko siya by common friend. Na love at first sight daw siya sa akin. Nang minsang makasama ko siya tumambay with our friends. Hindi niya alam. Crush ko na siya noon. Kasi paano ba naman? Magandang lalaki at may pagka bad boy look siya. So nagsimula na siyang magparamdam sa akin through chat. Naging masaya ako. Nag-open siya sa akin tungkol sa buhay niya. Kahit yung mga worst na nangyayari sa buhay niya, sinishare niya. Ang kwento niya, nakulong daw siya noon dahil sa ipinagbabawal na gamot. Sa isip ko noon, sino nga ba tayo para humusga ng tao, diba? So kahit meron siyang kinwentong ganun na nangyari sa past niya, tinanggap ko pa rin siya. Hanggang sa niligawan niya na ako. Siyempre, pumayag din naman ako, no? Excel gave me all the love I deserve. Nagpunta pa siya sa bahay namin para magpaalam at magpakilala sa mga magulang ko. At higit sa lahat, nagpa-convert siya ng religion para sa akin. Nung time na yon, alam kong mahal talaga niya ako. At gagawin niya ang lahat para sa akin. Kahit 2 oras ang biyahe papunta sa akin, aaraw-arawin niyang bumiyahe para lang makita ako. Then one day, naisipan kong magtrabaho kung saan siya malapit. He even helped me to get a job. At ayun na nga. He recommended a restaurant na naghahanap ng kahera. I applied at natanggap ako. Masayang-masaya ako that time kasi malapit na kami sa isa't isa. Pero syempre bago ako mag-start ng trabaho, sinagot ko na siya. Napakasaya namin nung araw na yun. At sa mga sumunod pang araw, halos hindi kami mapaghiwalay. Tuwing mag-out ako sa work, kami rin ang magkasama. So that time, kahit nagtatrabaho kami, nag-aayos na rin siya ng pag-a-apply niya sa isang ospital as a nurse attendant. Hindi rin nagtagal at nakalipat siya ng kanyang trabaho. Parehas naming inabot ang mga pangarap at plano namin. Akala ko nga magtutuloy-tuloy na eh. Okay na. Pero hindi pa pala. Excel loves me so much na naging seloso siya at possessive. Ultimo sa mga katrabaho ko, hindi siya nagtitiwala.
pinagsiselosan niya. DJ Rocky, nasakal ako. Lahat ng bad sides niya nakita ko. At lahat ng ayaw ko, ginawa niya. Para siyang napapraning sa tuwing lalabas kami ng mga kaibigan ko. Gusto niya ako laging sundan at puntahan. Yun naman ang ayaw ko. Diba DJ Rocky, kung mahal mo ang isang tao, magtitiwala ka? Pero napuno ako. Sumuko ako. Sinukuan ko siya. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Noong una hindi siya pumayag. Pero nakumbinsi ko rin siya. At bigla ko na lang siyang iniwan. Hindi na ako nagparamdam. After we broke up, lagi pa rin siyang nagchat, nagpapadala ng bulaklak, at pagkain sa trabaho ko. Ultimo sa dorm na tinutuluyan ko. Lagi pa rin siyang nag-e-effort. Just to win me back. Kaso that time, di pa rin ako ready. Hindi pa pala ako ready for him. Binaliwala ko siya. Itinapon ko lahat ng pinagsamahan namin ng ganun-ganun lang. And I know sobra ko siyang nasaktan. Balita ko, palagi raw siyang umiinom at umiiyak. Kahit mga kapatid niya nagme-message sa akin. Pero binabaliwala ko pa rin. Kasalanan ko rin naman yun. Hanggang sa nawalan na ako ng balita sa kanya. Then few months after, may naging boyfriend ako. Katrabaho ko rin. Katrabaho ko na minsang pinagselosan ng ex ko. Itago natin siya sa pangalang JP. 1 taon din naging kami. Pero sa 1 taon na yon, si Excel pa rin ang patuloy na nagmamahal sa akin. Kahit wala ako, pumunta siya sa bahay namin. Nakipag-bonding sa pamilya ko. Tapos nagpapadala pa rin siya ng paborito kong kape sa opisina kung saan ako nagtatrabaho. Minsan, hindi na ako nakatiis. Nakipag-chat ako sa kanya ng patago. Pero ang hindi niya alam, may boyfriend ako. Gusto ko siyang balikan. Pero mahal ko yung boyfriend ko that time. So pagkatapos ng 1 taon namin ni JP, sa sobrang guilty ko rin, nag-decide akong makipaghiwalay. Alam ko kasi sa sarili ko na hindi siya ang lalaking nakikita ko bilang asawa ko. At gusto ko pang balikan si Excel. Pero ang kinatatakot ko ay mangyayari pala. May girlfriend na siya. Naisip ko na kung kailan naman ako naging ready para sa kanya, na gusto ko nang ayusin yung sa amin, tsaka naman nawala yung chance ko na yun. Alam kong kasalanan ko yun. Pero ang naisip ko na lang nung time na yun, deserve ni Excel ang sumaya. Wala na akong boyfriend pero si Excel naman nagka-girlfriend. Ay, ang dapat ko lang gawin ay tanggapin ang katotohanan. So, hinayaan ko na lang. But one day, habang pauwi ako galing trabaho, naisip ko na tawagan si Excel. Naisip ko na puntahan siya. Gusto ko lang sanang makita siya uli at makasama kahit saglit. So, nag-message ako sa kanya. Pumayag naman siya. I drove my car pumunta sa kanila. Sinundo ko siya at nag-road trip kami habang may mga kinakain sa loob. Naging masaya ako noon, DJ Rocky. Pero ang dami kong what ifs. Sana pala inayos ko na lang yung relasyon namin. Sana pinag-usapan namin. Sana kami pa rin hanggang ngayon. And then I realized, mahal ko pa pala siya. Hindi ko pa pala siya tapos mahalin. Kahit nagkaroon ako ng boyfriend. Grabe yung pagsisisi ko. Pero wala akong magawa kasi may mahal na siyang iba eh. And after that day, nasundan pa ng nasundan ang pagkikita namin ni Excel. Kahit may girlfriend siya.
At doon na nagsimula ang kasunduan namin. Gagawa raw siya ng paraan para hiwalayan ang girlfriend niya para sa akin. Nung una ayokong pumayag, ayoko kasing maging dahilan ng breakup at lalong ayokong makasakit ng kapwa ko babae. Pero mahal ko pa rin eh. Gusto ko pa rin siya eh. Kaya pumayag akong maging third party. Pumayag ako maging kabit niya. Ang sakit ng setup na yun. Limited lang ang pag-uusap namin kapag kasama niya ang girlfriend niya. Magme-message lang siya sa akin pag hindi niya nakasama. At dumarating pa sa punto na laging pumupunta sa bahay nila yung girlfriend niya at doon nag-i-stay ng ilang araw. Grabe yung pag-overthink ko noon. Ano ba kasing gagawin nila ay magkasama sila sa iisang kwarto? At kapag naiisip ko yun, naiiyak ako. Hindi ako mapakali. Lagi akong hintay ng message niya. So nagtitiis lang ako kung ano yung kaya niyang ibigay sa akin. Nagsettle ako sa ganun kasi nga mahal ko siya. Hanggang sa nagkaroon na ako ng anxiety and depression dahil sa setup namin. At yun yung worst na naranasan ko. Until I decided na itigil na namin kung ano yung meron sa amin. Hindi siya pumayag. Mahal pa rin daw niya ako. At ayaw niya akong mawala uli sa kanya. Pero sabi ko sa kanya, hanggang kailan ako maghihintay? Kung babalikan niya ako, mangyayari yun kung gugustuhin niya. Pero ang lagi niyang sagot sa akin, hindi ganun kadali. At maghintay daw ako. Grabe DJ Rocky, ang tanga-tanga ko na noon. So, one day I decided to go out for a drink na lasing ako. Hindi na naman kami magkausap kasi andun sa kanila yung girlfriend niya. Dahil sa kalasingan ko, chinat ko yung pinsan niyang si Jonas. Hinanap ko si Excel sa kanya at ang sabi, nasa bahay kasama ang girlfriend. Wasak na wasak ako ng time na yun. Gusto ko siyang puntahan pero pinigilan ako ni Jonas. Nalaman ni Jonas na lasing ako, nasa isang bar kaya pinuntahan niya ako. At siya na raw ang maghahatid sa akin sa dorm. Nagulat na lang ako, nandun na nga siya. Sumama naman ako sa kanya para ihatid ako sa dorm. Pagdating sa labas ng dorm ko, nasa sasakyan lang kami, nag-uusap. Naglabas na ako ng sama ng loob sa kanya, iyak ako ng iyak. Sa kanya ko binuhos lahat ng sakit na nararamdaman ko dahil sa pinsan niyang si Excel. Napakabait ni Jonas, in fairness ha. Pinatahan tsaka dinamayan niya ako ng gabing yun. Pagkatapos nun ay pumasok na ako sa dorm para magpahinga. Kinabukasan, nag-chat sa akin si Jonas para kumustahin ako. Dumaan ang mga araw, lagi ko nang kausap si Jonas, lagi na akong kino-comfort. Nakikita rin kami para uminom at pag-usapan ng mga problema namin. Sinasamahan ako ni Jonas sa tuwing kailangan ko ng masasandalan. Kumbaga siyang nagpapalakas sa akin sa tuwing inaatake ako ng anxieties ko. Halos araw-araw, magkasama kami ni Jonas. Minsan pumupunta ako sa kanila, namamasyal kami o nag-road trip. Nakakalimutan ko si Excel. Pero syempre nandun pa rin yung guilt kasi habang meron akong Excel, pinsan naman niya yung lagi kong kasama. At ang pinaka hindi ko inaasahang mangyari ay ang mahulog ang loob namin sa isa't isa. Sa pinsan ng ex ko. Si Jonas kasi yung tinuturing kong sumalba sa akin. Sa mga panahong down na down ako, sa panahong gustong-gusto kong umiyak, sa tuwing inaatake na ako ng anxiety at depression ko. Nawawala yun sa tuwing magkasama kami. Pero yun nga lang. Bukod sa pinsan siya ni Excel, si Jonas ay my girlfriend. LDR sila, nasa Dubai yung babae. Ang tanga-tanga ko, di ba? Kasi inulit ko lang yung sitwasyon ko kay Excel. Inulit ko lang yung pagiging kabit ko. Ang pinagkaiba lang, hindi nakakasama ni Jonas yung girlfriend niya. Pero wala namang pinagkaiba, di ba? Pakiramdam ko, ang sama-sama akong tao. Pinagsasabay ko sila, Excel at Jonas na siyang magpinsan, tapos ako naman, kabit nilang dalawa. Bakit ba ganito yung nangyayari sa akin?
Bakit ba mapasok ako sa ganitong sitwasyon? Ba't ba ako nananatili dito? Pero isang araw may nakarating sa aking balita mula kay Jonas tungkol sa pinsan niyang si Excel. Hindi na raw kayang itago sa akin ni Jonas. Akala ko ako lang yung babae niya. Isa lang ang hadlang sa amin. Yung pala, 4 kami. 4 kaming pinagsasabay-sabay niya. Pinakita sa akin ni Jonas lahat ng chat ni Excel sa kanya about sa mga babae niya. Hindi ko kinaya, sobrang sakit. Nandiri ako. Puro kalaswaan ang nakita ko. Naawa ako sa sarili ko pero hindi ko na kinumpronta si Excel. Binlock ko na lang siya sa lahat. Hindi ko na kailangan ng eksplanasyon niya o kung ano pa. Gusto ko na lang mawala siya sa buhay ko. Hanggang sa inalis ko na talaga sa buhay ko si Excel. At si Jonas na lang ang tanging nagmamahal sa akin. Alam kong mali. Pero hindi ko naman sinasadya eh. Nagmahal lang naman ako eh. Yun nga lang, sa maling tao pa rin. Kabit pa rin ako. Nagpatuloy ang samahan namin ni Jonas. Kilala rin ako sa kanila, pati ng mga magulang niya. Mababait naman sila pero syempre, nandun pa rin yung hiya ko. Kasi alam ko namang hindi ako yung original. Tinanggap pa rin nila ako kahit alam nilang may girlfriend si Jonas sa ibang bansa. Yun nga lang, lagi kaming patago ni Jonas sa tuwing lumalabas kami. Baka kasi may makakita sa amin at magsumbong ko sa girlfriend niya. Nasasaktan din naman ako eh. Masakit na alam kong hindi talaga ako yung totoong girlfriend. Siguro nga mahal ako ni Jonas, pero mas mahal niya ang totoong girlfriend niya. Ano ba naman ang laban ko sa 5 years relationship nila, diba? Nagsettle ako sa ganung setup namin ni Jonas. Mas masakit. Dahil hindi kami magiging official na magjowa. Ako lang yung mahal kasi ako yung laging kasama. Walang pangako. Hindi tulad ni Excel, nahihiwalayan niya yung girlfriend niya para sa akin. No expectations. Kaya naman eto ako, si tanga. Kinakaya. Kahit masakit. Mahal ko kasi. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Alexa. At ito, ang aking secret file.